Saint Teresa of Calcutta Award ay isang parangal po na iginagawad sa mga individual o grupo na nagpamalas ng natatanging dedikasyon sa paglilingkod sa mga nangangailangan at patuloy pong nag-aambag sa pag-unlad ng komunidad. Kung kaya't ngayong umaga, makakapanayan po natin ang chairman ng JCI Manila na si Mr. Louis Navarro at ang director ng JCI Manila for Special Projects, Mr. Mark Pizarro. Good morning sa inyo, Louis and Mark. Welcome to Rise and Shine Pilipinas. Alright, to start off, para po for the benefit of our viewers at mas maintindihan po ito ng mas malalim na kaalaman, ano po ba ang Saint Teresa of Calcutta Awards at ano po talaga ang layunin nito or purpose? Yan, ang Saint Teresa of Calcutta Award ay nagsimula po noong 1983. Itinatag po siya ni dating Ambassador Alfonso Yuchengco. Isa po itong parangal para sa mga natatanging individual na naglaan ng kanilang buhay at least 25 years of their life, serving underprivileged Filipinos in the Philippines. Ano po yung mga qualifications na kinakailangan po para po sa parangal na ito? Well, kahit sino pong individual, regardless sa kanilang lahi o sa kanilang relihiyon, na nagservisyo na sa ating mga kapuspalad na Pilipino dito sa Pilipinas. May we know how long have you been doing this? We're running po on our 40th year. 40th year. So how do we nominate candidates? There are two ways po. First is that they can send us through our Facebook page, facebook.com/STCA Award, or they can send us through our Gmail account, information.stca@gmail.com. Okay. Sino-sino yung mga nabigyan na ng parangal in the past year? Actually, marami po talagang nanalo na meron po kaming mga pare, yung mga lawyer. Pero I think yung mga sikat, isa sa mga sikat na nanalo, si Jaime, si... si Cardinal Sinto. Cardinal Sinto. Alright. And then kapag ka ikaw ay nabigyan ng parangal na ito, ano yung mga kaakibat na mga maibibigay sa kanila? So we're giving our Alfonso Yuchengco Foundation is giving 1 million po sa mga mananalo, 500,000 for her or for him, and 500,000 for his chosen or her chosen charity. Okay. So what's next after the award? May kaakibat bang pagiging ambassador? May mga kaakibat din po ba mga programa at proyekto sila pong gagawin? Actually, basically lang po. It's just more of recognition talaga. Recognition. Ito po ay isang parangal talaga. Para to inspire people to give. Paano nyo napipili yung mananalo? Ano yung prosesong pagdadaanan nila, sir? Well, we have write-ups po. So we have certain writers that will help nominees para mas ma-showcase pa po nila yung kanilang mga sarili at kanilang mga advocacies. So just to add lang po, so normally kami, JCI Manila, will do the pre-screening for all the nominees that we receive through our Facebook page, through our nomination channels, and then isasubmit po namin sila sa AY Foundation, which eventually sila po magde-decide kung sino pong mananalo sa taon po na ito. So this is open to the public. So ayan po, kung may kilala po kayo na sa tingin nyo po ay karapat-dapat makatanggap ng ganitong klaseng recognition, kung sila ay halos 25 years nag-alay po ng kanilang sarili at dedikasyon, and of course, commitment sa pagtulong sa ibang tao, maaari po kayo mag-submit. Saan po, sir? facebook.com/STC Award, or you can send us through information.stca@gmail.com. Ayan. Alam mo naman talaga kapag ka sa ating lipunan, marami talagang mga ganyan mga tumutulong sa komunidad. Tapos hindi nabibigyan ng recognition. Correct. So magandang plataforma ito para mapalawak yung awareness at maging inspirasyon sila sa iba. Kasi nga naman, iba rin yung makapagbigay serbisyo sa ating mga tunay na nangangailangan. So kahit ordinaryong tao po pwede kong inominate. Actually, we want po talaga na ma-recognize yung mga tao all across the Philippines. Talaga pong tumutulong sa mga... Magandang ma-recognize sila. Sabi nga ni Dayan, para makapagbigay inspirasyon din sa iba, na gawin din kung ano man yung sinimula nilang gawin para maging good example din sila. Do you have any message or RSP viewers, or would you like to invite them to support this award? Or kapag may mga JCI projects and programs here, this is, I guess, the right time to promote it. Since JCI Manila has been the longest leadership organization in the Philippines, so we have been serving the Filipino community. So as of now, we've activated our Upland Damayan, which we are focused on sa mga nasalanta ng Typhoon Egay. So in Sanchez Mira, we are targeting to rebuild 16 schools na nasira nung bagyo. So tomorrow, we will be providing relief packs and construction materials. So this is in partnership with Marines and, of course, the LGU. Marami po kaming project sa JCI, to be honest. No? Pero ang gusto ko lang pong sabihin, anyayahan yung mga nanonood natin, no? Please, if you know anyone, please nominate them. Send their nominations through us. Gaya po ni Saint Teresa, no? Kilala sa buong mundo for her selfless acts, yung humanitarian work. No? Gusto po talaga namin magbigay ng recognition sa mga tao na to. Hopefully, magbigay ng inspirasyon sa mga sa award po na ito. Okay, well, maraming salamat sa pagbibigay ng impormasyon patungkol dito po sa pagbibigay ng parangal po ninyo, itong Saint Teresa of Calcutta Award. Muli na kasama po natin Louis Navarro, Chairman ng JCI Manila, at Mark Pizarro, Director ng JCI Manila for Special Projects. Thank you very much. Mabuhay po kayo. Maraming salamat. Maraming salamat po.